morning mga moms! Ayan, hello sa inyong lahat. And for today's video, uuwi kami ni Amanda sa kanilang bahay. Ayan, para makadalo rin siya sa kanyang family. At may dala siyang grocery mula kay Inday Katok. At yung bigas naman ay bigay ni Brenda Maids. Ayan. So, ngayon, syempre hindi naman tayo sasama lang din doon. Nagdadala na rin tayo ng para sa kanyang family. And tingnan natin kung ano yung mga pwede natin makuha para maibigay din natin at mai-share natin doon sa kanila. Ayan na si Amanda. Ano yung mga laman? Yan, bigyan nila. Okay. So, lagyan mo siya ng kape. Ng kape. Anong kape? Ano ba yung mga pamangkin mo? Ito. Gatas. Ito? Yan? Oh, yan. Ito? Oo. Tsaka kape. At saka kape, noodles, and toyo suka. Ayan. Para may bili tayo sa mga. Ayan. Para at least kahit paano may mga mauuwi siya. May papadala siya. Tigdalawa na. Dilata. Ayaw. Okay. Tsaka kape. Para meron sila doon. Anong kape tayo? Ayan na lang yung twin pack. Ito? Ito na lang, yung original. Okay. Ito? Sige. Okay, so ngayon aalis na kami. Thank you so much, Donna, for assisting us. So, kunin na natin yung mga dadalhin natin kina Amanda. So, ito na, nandito na kami ngayon sa Dulog at papunta na kami sa bahay nila Amanda. So, madalas talaga at actually palagi naman ting uuwi si Amanda sa kanila. Si Brenda ay lagi nagbibigay sa kanya ng pangbigas and even yung pamasahe niya pauwi doon sa kanila kasi nga may dala siyang mabigat na ano and some of the groceries na bigay ng iba nating mga kasamahan. So, bigay natin si At ito nga po ay nagsimula na tayo bumiyahe mula saan hanggang sa lugar o sa bahay nila Amanda. Ayan, tatakbo siya ng mga 30 to 45 minutes. Pero syempre hindi ka naman maiinip dahil na rin sa mga magagandang tanawin na inyong makikita. At kung mapapansin ninyo, may mga road widening na rin para yung mga aakyat po dyan sa bayan ng Malitbog, no, ay maging mabilis yung kanilang transportasyon. At dahil nga pataas itong lugar nila Amanda, sigurado kung magugustuhan ninyo yung mga makikita ninyong tanawin, mga bulubundukin, at syempre pa yung ganda ng kalikasan. At ito na nga, nandito na tayo sa kanto mula sa crossing na papuntang Malitbog at sa lugar kung saan nakatira si Amanda. Yan, dito lamang mula dun sa crossing na yung mga 100 to 150 meters lamang. E nandun na kayo sa bahay nila. Hi, Nay! Musta? Oh, kailan mo pa ako? Ha? Ikaw, ba't ang dami mong nunal? Pagulong-gulong ka na eh. Hala, uy! Bantog na ng baan ko nga. Baan na. Kalipay. Dumaan kami kasi bumili ng tinapay si Ann. Salamat tayo. Salamat na yung salamat. Ito ang sister ni Amanda. Naalala nyo pa ba siya mga moms? Nakasama natin sa sa barko. Asan yung isa? Sino? Ay, si Nikki nag-aral. Nagpasok na. Ngayon ako nakapasyal. Musta? Ganyo ka na? Thank you sa paggata. Ako pagani. Sabi ko kasi sa kanya, nandito ba yung mga bata? Kaya sabi ko, dinala ko ng gatas. Salamat kayo. Gimingaw tayo sa inyo, haoy. Ako pa man may nagtanaw sa ako na. Pala palitada. Tsada. Ang yang Nag-adjust na mo tubag yun sa pag-ampo. Na? Salamat. Binigyan niya rin si mama niya ng cash. Salamat. Ito yung
Kwarto ni Amanda? Sa kanan. Ha? Wala pa kay gubaonon butangan. Ito yung kanya. Muni sa iyaha dire. Ah. Butangan pa mag kabinet. Diniani ko ng kabinet niya para yung kuan magpalit. Na makapalit. Ah, okay di din ko naman. plywood. O basta maayos lang muna yung mga Plywood, gamit. kaya parang yung mga gamit. Di ka Ah, unong dito ang baba. magiging kwarto niya. Oo. Ah, okay. Ah, di maganda nga rin. Dili na piot kayo no? Tapos dito yung kwarto mo. Oo. Ah, okay naman. Pero butangan gyapon ng kabinet dire. Kanang Kahit kahoy lang muna. kahoy lang. May mga box naman. Nata na yung mga gamit. Iyahan na. Sa kanya. Ayan. Kaon naman ko. Yung bigas niyan, yan yung galing Salamat kay kayo. Brenda. Bigay yan ni Brenda. Salamat kayo. So maliban dyan sa bigas, binibigyan din siya kahit paano ng mga cash ni Brenda at ng ibang mga bags. Tapos ito, yung binigay ni Inday Katok sa kanya. Wow, Si Salamat. Laway dagan sila nag hindi mga ano lang yan, mga Salamat. pagdamutan nyo na yung mga kaunting ano. Kay ano yan? Kay Inday Katok. Ako gunit. Ah. Salamat, Tay. Inday Katok. Tapos ito, pagdamutan nyo na po ito ha. Ay, wag mo nang i-ano. Okay na budget yun. ko na lang ni. Oo, pagkasya nyo na lang. Tapos kanina dumaan tayo sa, Naman may unya. dumaan kami sa bakery. At ito nga daw, at bilihan nga daw ng tinapay para na sa gano'n may ano din yung mga bata. Na? Salamat sa inyo lahat. Ah. Salamat. Sakit sa antiyan ko pag marami akong kainin. Kain ka daw para manaba ka. Medyo okay naman na siya. Medyo okay Maka na. di na ako malipong nga basta malipong makuyapan ko. Iwas lang kasi ng wag lang masyadong nag-isip ng ano. Pag may problema sila, ako naman Oh, pero hindi. Dapat, kung ano na yung kaya mo, yun na yun. Wag na yung may stress ka pa. Diba? Ito, oh. Na wala ko magdahon ba, murag nalipay ko ganiha, wala ko mo giabot. Wala ko sa Si Amanda, hindi nakakapagsalita at hindi rin masyadong nakakarinig. Bagamat may mga kakulangan, malinaw sa kanyang isipan, higit lalo sa kanyang puso, ang pagtulong sa kanyang pamilya, higit lalo sa kanyang mga magulang. Naway patuloy ka pang gabayan ng ating Panginoon para makatulong ka pa sa iyong pamilya.